tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Sorry po Natawa kami ni Diego kasi nagsalamin na tayo. Parehong PWD. Parehong operada, parang may salamin. Kasi nung una sabi ko hindi ako magsasalamin pag binabasa ko yung tambalan. Kaya alam pagkatapos kasi ng tambalan, sumasakit yung ulo ko. Kasi pinipilit kong magbasa ng Anyways. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Ako po si Chris, isang OFW dito sa Dubai. Sumulat po ako para ipahayag ang taus-pusong pasasalamat sa dalawang bayani ng buhay naming magkakapatid. Ang aming mga magulang na sina Mama Belle at Papa Pin. 6 po kaming magkakapatid, karamihan po sa amin ay nasa 30s na, pero may 2 pa pong nag-aaral. Sa mga ganitong pagkakataon habang malayo ako at pinagmamasdan ko ang takbo ng buhay, mas lalo kong naaalala ang lahat ng pinagdaanan ng mga magulang namin. Mga alaala ng simpleng kabataan na puno ng sakripisyo at pagmamahal. Naalala ko pa kung paano kami binuhat. Hindi ako sanay magsalamin. Alam mo, masanay ako magkunwari. Take 2. Naalala ko pa kung paano kami binubuhat ni Papa papasok sa eskwelahan tuwing bumabaha para hindi kami lumusong sa maruming tubig baha. Naalala ko din kung paanong naglalakad si Mama ng malayo, mahatiran lang kami ng tanghalian sa eskwelahan. Kapag binabalikan ko ang mga alaalang ito, napapaisip ako kung paano nila kinaya. 1 taon lang kasi ang pagitan naming magkakapatid. Yung isang kaibigan ko nga, isa lang ang anak, halos sumuko na. Samantalang kami 4, magkakasunod pa. Marami kaming pinagdaan ng hirap. May mga panahong walang trabaho si Papa, pero kahit walang laman ng bulsa, hindi niya kami hinayaang magutom. Palagi silang gumagawa ng paraan ni Mama. Nagsasakripisyo sila. Minsan nangungutang para may mailagay na pagkain sa pagkainan at makapag-aral kaming magkakapatid. Maliban sa pagtugon sa material at pisikal naming mga pangangailangan, pinalaki din nila kaming may respeto, may takot sa Diyos, at may pusong marunong tumanaw ng utang na loob. Bihira kaming magyakapan at magsabihan ng I love you sa pamilya, kaya sana sa pamamagitan ng sulat kong ito, maiparamdam ko sa mga magulang ko ang pagmamahal ko sa kanila. Ngayong unti-unti na silang tumatanda, kami naman ang bahala. Kami naman ang sasalo at magiging sandalan nila. Hindi man na namin sila kayang bigyan ng marangyang buhay, sisiguraduhin naming hindi sila mawawala ng karamay. Nandito kami para bigyan sila ng suportang pinansyal at emosyonal. Handa din kaming kalingain sila at alagaan. Hinding-hindi namin sila pababayaan sa dapit hapon ng kanilang buhay. Nais kong magpasalamat sa mga magulang ko dahil ginugol nila ang buhay nila para mapalaki nila kami
ng maayos. Sana sa simpleng sulat ko ay maramdaman nila kung gaano namin sila pinapahalagahan. Maraming salamat po sa pagkakataong maipaabot kila Mama Bel at Papa Bean ang pagmamahal ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Chris. Chris, maraming salamat, Chris. At nasa Dubai ka na pala, Chris. Oo nga, Chris. Bilis mo naman nakatravel. Rumakit pa tayo nung Saturday. Kaya nga eh. Ay, hindi ibang Chris to. Okay. Kala mo si Christo, pero yan. So, una sa lahat, Chris, wag ka munang magbigay ng huling pananalita na hindi ka man namin, Mama Bel and Papa Bean, mabigyan ng marangyang buhay. Bakit tapos na ba buhay nyo? Correct. Diba? At saka nasa Dubai ka ngayon. Nasa Dubai ka ngayon. Ang daming gold dyan. Diba? Alam mo, pwede pa rin naman bigyan ng marangyang buhay. It's not the end. Diba? Hindi pa naman dapit hapon ng kanilang buhay. Habang kayong magkakapatid ay nangangako na pangangalagaan ninyo ang inyong mga magulang. Hindi imposible na mabigyan sila ng marangyang buhay. Pero alam nyo po, totoo din naman, siguro ang pamilya nila ay simple, no? Hindi din naman naghahangad ng so much. Hindi rin naman naghahangad na kailangan ang mga plato na ginagamit ay yung mga Chinaware na mga pangmalakasang eksena, pero ang ulam talaga sardinas. Hindi kailangan, no? The fact that you are making your parents feel that they are loved, napakalaking bagay. Pero syempre, kung may 10K, why not? Ayan, pampalakas talaga yan. Pampatibay talaga yung mga pa-10K na yan. Pero alam nyo, ito, on my perspective na ganito na, kung minsan ang iniisip kadalasan kasi natin para sumaya yung mga magulang natin, i-travel natin sila, bigyan natin sila, i-provide natin sila. Pero alam nyo, ang isa sa pinakamaganda na masasabi ng mga matatanda na naging successful sila is makita yung anak nila na maayos ang pamilya. Totoo yun. Yun eh. Correct. Yun yung sukatan talaga nila Actually, yung makita nila yung anak nila ay ayos is a good indicator that they have done a good job. Nagpapalakas ng loob din nila yan. Diba kaya nga tingnan mo, bakit yung mga sa probinsya, kapag ka merong anak na naging architect, ginawa nyo ba to? Diba nagpapatarpaulin yung magulang? Yan. Diba? O di naman kaya graduate na lawyer, nakapasa ng bar, diba? Nagpapatarpaulin talaga. O kaya yung isa nga, alam mo yun, kahit na hindi mga eksenang kamalaki-malaki, talagang kung iyabang akala mo talagang bongga, 'di ba? Kasi nga pride nila 'yan that napalaki nila na maayos yung kanilang mga at maayos ang kanilang kalagayan. And ikaw na Chris, na maayos ang kalagayan mo diyan sa Dubai, tapos ganyan yung love and care mo. Talagang kahit abutin na ng dapit hapon ng kanilang buhay, masasabi na naman talaga nila sa sarili nila, we did our best. Pero hindi naman namin tinataningan, walang ganon. Ang sinasabi lang natin is alam nila sa sarili nila na nagawa nila ng mabuti at tama ang kanilang role as parents. Bonus na lang actually yung mga material na bagay na maibibigay natin. Pero ang pinaka-the best talaga ipakita na maayos yung buhay natin. Kasi kung minsan kahit nagpo-provide ka ng material na bagay, pero nakita na magulang mo na yung relasyon mo sa asawa mo or sa girlfriend mo medyo magulo, nagwo-worry din sila eh. Minsan nga Jegs, hindi pa tayo dun sa kumaayos ang kalagayan kasi maaaring napalaki talaga na maayos pero talagang sadyang yung life led the kids na hindi pa masyadong maayos ang buhay. Yun lang mabait sila. Yung lumaki silang mabait. Yun na lang parang napakalaking indikasyon na maayos yung ginawa mong pagpapalaki sa mga anak mo Yung hindi sila nagpasaway, maaaring nagpasaway nung una, kami po yun, di ba? Pero in the end, mapaproud sa yung parents mo kasi napunta ka sa tama, naiayos mo ang iyong sarili. Kasi normal lang naman yung minsan nagkakamali, nawawala sa tamang landas, nai-inlove sa maling tao, na-fall sa maling pag-ibig, di ba? Yung mga ganyan klase, mga eksena. Pero ang mahalaga is, alam natin kung kailan mali at kailan dapat nang itama. Kasi lagi ang basic na perspective talaga nating mga magulang. Kaya tayo nagtatrabaho ng todo-todo para maging maayos ang kalagayan ng ating anak. At pag nakita natin na maayos na sila,
solve na tayo. Again, bonus na lang Bonus kung sinama tayo sa Korea. Yan. Bonus na lang kapag ka nagpa 10K, Oo. pinala tayo ng bagong electric fan, di ba? Yung mga gano'n. Ayan. Ay, masarap naman sa pakiramdam ito, Chris, na kahit hindi nagsiselebrate ng any occasion, Father's Day or Mother's Oo. Day, binibigyan ng pagpupugay ang mga magulang. Yes, And I oo. feel like this is one of the greatest surprises na pwede mong ibigay na hindi ka nakisabay sa celebration ng Mother's Day or celebration ng Father's Day para magbigay ng pagpupugay. It's just an ordinary Monday. Yan. At gusto mo lang talagang bigyan ng maayos na pagpupugay ang iyong mga magulang. Ayan. And ano lang, yung pag-check lang sa kanila, pag-update, pagkakamusta. Malaking bagay niya kaya ako lagi dahil nga parang wala na akong magulang. Lagi kong sinasabi kay Let ko minsan, sabi ko, sige nga, tawagan mo nga si nanay, kamusta yun? Tapos, masaya na ako, nakikinig lang ako sa kwentuhan nila, biruan. Correct. Mararamdaman mo yung joy ng isang magulang. Tama. So, ganun lang yung kamustahin lang o kamusta kayo diyan, anong ginagawa? Ganun Correct. lang. Napaulit-ulit, 'di ba? Oo. Meron nga akong kakilala na ganyan yung eksena niya. Yung gusto niya lang kinakamusta siya ng anak niya. Medyo matanda na siya, retired, tapos ang mga inaalagaan niya na lang ay mga halaman niya, yung mga orchids niya, yung mga ganyan, pakuya-kuya-kuy na lang, tapos minsan nagzuzumba. So, ang isa sa mga highlights lagi ng kanyang linggo, ng kanyang buong week is yung kapag tumatawag yung mga anak niya. Na kahit wala namang dahilan ng pagtawag. Oo, dapat ganun. Oo, yung basta yung ano ba yung mga usapan nila ng mga wala nang sense. Anong ulam mo dyan? Oo, ganun. Hindi yung isa like, yung butas ba dyan sa may kalsada, gawa na. Yung mga ganun. Pero yung the fact that you remembered, the fact na okay at ayos, 'di ba? Is a very very big deal for them. Diba? Pero ako sa akin, Jegsa, hindi ako magpapaka-plastic ha. Pero pag may ipit Pag may ipit, pag may nakaipit, o may sinend na GCash, edi why not din, di ba? Go din talaga tayo dyan. Nagpapalakas din lalo yan. Meron din ako mga kilala na mga magulang na ganyan, na hinang-hina sila lagi, tapos mag-message sila na parang nanghihina sila, meron silang flu, tas parang dahil nga umaarte na sila na nanghihina sila, nagkakasakit talaga sila. Sumasakit talaga yung mga ulo nila, tapos nagkakasipon talaga, nilalagnat. May mga ganon, yung psychosomatic ba na tinatawag. So ang ginagawa ng mga anak, papadala ng pera. Minsan kahit hindi sila makarating lang yung pera, lumalakas na yung nanay. Yung vitamins nila. Yan yung vitamins nila kasi may pang bingo na sila, may pang online gaming na sila, may pang Zumba kasi may mga ibang mga Zumba na hindi libre. Yan. Kahit yung mga simple lang na, ano ba, kumain na ba kayo o pamerienda, papadeliveran mo ng pagkain. Ayan. Simple lang yan kasi ngayon meron, dati wala sa panahon natin. Correct. Walang mga ganyan. Walang mga, grabe no, ang galing lang nun. Dati, kailangan tumawag ka literal sa mga fast food chains. Ngayon, hindi mo na kailangan merong kausap na papadeliver mo na. So, now it's easier. Dati hindi. Minsan, lagi busy yung mga hotline. Tama. Diba? Tapos ngayon, mas madali. So, let's do that. Hindi kailangan na may sineselebrate in order to give something. And it doesn't have to be big. Kasi minsan may ganun tayong feeling na kailangan na ibigay lagi. Yung paipit lagi o yung pampahappy lagi. Laging pangmalakasan, malaking ibibigay. Ganun. Ay bawa, mga ganitong kwintas ni Mayat de la Rosa pa yung jewelry, ganito kakapal. Hindi naman kailangan pwedeng yung manipis. Diba? Depende sa budget. Diba? Yung bang mga ganun. And it's a good thing that you're able to do that. Gawin po natin bago pa man mahuli. Ayan. So, gawin po natin, ito yung mga bagay na dapat na i-normalize natin Yung checking on doon sa mga parents natin. Yung simpleng, kamusta kayo dyan? Honor thy father and thy mother. Ayan. Ano ba yung niluto nyo ngayon? Sarap naman yan. Tama. Lalo na kung sa probinsya. Oo, di naman kaya sasabihin mo, wala lang, namimiss ko lang yung boses mo. Tsaka may iba ring pakiramdam sila na kahit malaki na tayo or kahit malalaki na yung mga anak, yung sila pa rin yung kinikwentuhan ng problema, sinasabihan kapag ka may concern, nagmamarites, ganyan. O di ba, did it take much? Hindi. Kung gusto mo naman talaga magmarites, di sa nanay mo na lang, sa tatay mo na lang. Di ba? Magpapa-update ka, kamusta ni mga kapitbahay natin dyan? Ayan, di ba? Ano ba, kabit pa ba yung isa?
May mga ganon, kabit pa ba yung isa o bumalik na ba sa tunay na asawa? Ayun. Natandaan mo yung isang very, very sad story na kumalat na may isang lolo na pinaayos niya yung kanyang cellphone. Ayun sa cellphone niya. Ang sakit-sakit talaga nun. Masakit sa heart nun. Ang sakit sa heart. So pinaayos niya daw po yung kanyang cellphone. Kasi hindi nagre-ring, Kasi hindi tumutunog. nagre-ring. Nagtataka siya bakit hindi nagre-ring, hindi tumutunog. So dun sa cellphone repair shop, ang sabi niya talaga ay, sabi nung nag-aayos, hindi po wala pong sira. Maayos po talaga, wala pong problema. Yung pala kasi hindi nagre-ring, Dahil wala hindi talagang tumutunog. Kasi nakakaalala. walang nakakaalala, walang nangangamusta. Nakakalungkot yung mga ganyang Kalungkot, kwento. diba? Kalungkot. Ayan, so gawin po natin, i-normalize natin yung pag-check, yung simpleng kamusta, tawag, hi, hello. Di, tsaka tingnan mo, cute yung ginawa ni Chris. Hindi nila gawain yung mag-I love you sa isa't isa. So this is his way. Tama. So ibig sabihin, pwede kang makahanap ng paraan. Correct. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!